sis! Welcome back ulit sa ating channel. So with today's episode, kung nakikita niyo dyan sa title, of course, yes, magagawa tayo ng isang DIY. Nag-experiment kami dati. Nasubukan namin siya dito sa bahay, tapos try namin, tapos tinry namin dun sa shutulong namin. So, pangmalakasan siya mga sis, bongga. Ang gagamitin nating pangmalakasang product para sa ating DIY, eyebrow tattoo, eyebrows. Ang gagamitin natin is itong pack, ang malakasan na ano ba yung tamang pronunciation na itong kemerut na iti? So, ano ba siya? BIGEN? BIGEN? Char! So, ayan siya mga sis. So, nagkakahalaga lang po siya na parang 70 or 65 pesos. So, sobrang dami na neto mga sis. Aabot na ng I think kung humulat-hula siya, kaya ng isang taon to laban to mga sis. Halagang 60 pesos. Ay, siya, 60 to 70 pesos. Shade pala na kinuha ko mga siyas is itong dark brown. So, ayan siya. So, basahin lang natin ang very light yung likuran. Long lasting siya, no harsh odor, easy to use, smart saving, natural essence. So, chururut made in Thailand. Ay, made in Thailand pala iti. Akala ko Japan. Sawadee ka! Char! Brown ang aking kinuha kasi dark ang aking hairnet nga, yes. So, ayan siya. Ito yung tsura ng loob. Tapos may pre siyang kembular. So, dito natin siya ilalagay mamaya. Yan, maliit lang siya mga sis. Pero, sobrang tagal na nating magagamit ito. So, syempre mga sis, hindi mawawala dyan ang anong tawag dito, manual or kembular chururut, yung instruction manual. Siyempre, hindi natin binabasa yan. Joke lang pala mga sis, kailangan natin. Actually, hindi naman sensitive. Wala namang irritation na nangyari nung nag-apply ako. Yung iba kasi, sabi nila Makati daw. Kung gusto nyo i-try mga sis kung magkaka-allergy kayo, try nyo mag-swatch dito or dito. Sa parting maninipis yung balat. At ilagay nyo lang siya ng mga 2 to 3 minutes, parang ganyan, para matest nyo kung magkaka-allergy kayo or what. Pero kung hindi naman, so, perfect na yan. Kukuha lang tayo ng very light. Pero sobrang dami na nito. Mga ganito nga lang, parang carry na yan. Ayan. Madami na yan mga sis. So, yun yung itsura niya. Ganyang kadami lang yung ating eksena. Kuha lang tayo ng any kind of water, kahit malamig man o mainit, pwede na yan. Basta mabasa lang siya. At yung gagawin natin consistency is, ano siya, parang creamy, hindi siya yung liquidy. Kasi tendency niyan, pag creamy kasi, maganda siya i-glide. Yung parang pomade lang siya, ganyan ng eyebrow chururut. So, kuha tayo ng, kumuha ko ng konting tubig dito sa kaites. So, lagyan natin siya. Tansyahin natin siya mga sis. Kukuha tayo ng spoolie or yung parang ganitong brush, yung pangkilay na ganyan. Mix lang natin siya. See, ang dami na neto. Sobrang dami niya. Siguro kaya ito ng 5 tao. And I think ito na yung parang perfect consistency niya mga sis. Pag ganyan na siya, yung parang very paste or cream siya. So, kuha na tayo ng very light. Lagay na natin siya. So, brush lang natin yung ating kilay muna para alam natin kung saan tayo magsisimula. So, ako kasi ginagawa ko mga sis, yung parang magdodrawing muna ako, wag muna buo. Yung parang mga labas-labas lang muna. Tapos make sure mga sis na dito sa dulo yung pinaka-dark, tapos dito sa bandang gitna na, bandang inner corner is super very light lang dapat mga sis. Parang shadow effect, ganon. Dito sa dulo yung pinaka-intense na color. Alam mo yung parang natural, ganon. Hindi siya fake na fake. Nasa sa inyo naman yan kung anong design gusto nyo eh. Ako kasi gusto ko lang parang magkaroon lang siya ng full na. Ganyan. Ayoko yung masyadong on-click kasi baka sabihin nasa bahay lang, plakada na siya. Yung tinatagal pala na ito mga sis, minsan maabot sa akin ng 2 weeks. Pinakamatagal na yun. So, retouch na lang in case na mahulas na siya. So, ayan siya. Yes, I know mga sis. Medyo very crazy siya ngayon. Char! Ayan siya. Parang ganyan yung bet kong style. Lakas makabeti lapay. Anas! So, huwag kayo mag-alala kasi sa una, parang dark na dark siya. Pero mamayang i-wipe na natin siya.
Perfect. Ayun naman, next naman mga sis. Doon na tayo sa kabilang kilay. Diyos ko, ito na yung pinakamahirap yung magpantay ng kilay. Ito yung pinakamahirap kong kilay. Ito yung, hindi siya pinakamahirap. Pinaka-tsaka. Oh, shit. Wait. Mga sis, don't panic kapag nangyari yung ganyang eksena. Kasi hanggat fresh pa yan, madali lang tanggalin. See? Ito na mga sis, ito na ang ating itsura ng kilay. After natin siya lagyan ng henna. Oo, henna. Yan mga sis, wait lang natin siya ng 15 minutes at least. So yan, para kapit na kapit siya. Pag hindi siya masyadong kumulay, ulitin na lang natin siya. Ganun naman talaga. Char. Kain muna tayo, yes. So, ayan siya. Nagluto si Mudra ng tikoy kasi Chinese New Year ngayon, mga sis. Kung hepa at char. Think pwede na siya kasi parang na siyang semento. Gamit lang tayo ng baby wipes para i-wipe lang natin siya. Make sure na basa. Mas maganda kung basa yung cambular nyong wipes. Yan, para wet and wild. Charot! So ayan na mga sis, ito na ang itsura ng aking kilay nung tinanggalan na natin yung pinakatinta niya. So ito perfect tong isa, oh. Pak. So, parang bet ko pandagdagan ng konti. Ito parang, parang siyang bitin. Ito, on flick, ito. Parang siyang pagwad, ganun. Siguro, re-retouch ko lang ng konti dito sa bandang dulo. Ano, re-retouch ko pa ba? Very late. Saka dito, parang kulang pa siya. So, retouch pa natin siya. So, ayan mga sis, pinatungan ko na siya ng pangalawang layer. So, ayan, mas madali na siya lagyan kasi nakahulmado na siya. So, nilagyan ko lang yung mga part na may mga panot-panot, ganun. Babat lang natin siya at least 10 minutes ulit para hindi na masyadong keme at laban na mga sis, banlawan na natin pagkayari. Wipe na ulit natin siya. Sis, this is the final look. Chot! Siya mga sis, yan ang itsura ng ating kilay. O, diba? Pak. Very natural lang siya, o. Pak, sa halagang 70 pesos. O, may kilay ka na. So, ayan mga sis, kaya kung gusto nyo ng murang kilay at pagkagising nyo, fresh, this kilay is live. O, diba? Paggising mo pa lang, pak, fresh. So, woke up like this. Ganon. So, ayan. So, itong pangmalakasan nating DIY hair. So, ito ang ating pangmalakasan na DIY eyebrow henna tattoo. O yun, basta ganyan siya mga sis. Laban ng witty. Siyempre, laban mga sis. So, diba? Baking. So, ayun na nga mga sis. Sana nakatulong itong video na to kung gusto nyo magkaroon ng pangmalakasang kilay. Ito pa nga mga sis, before anything else. Char! Regarding dun sa ating pag-giveaway, so naka 3,000 na tayo. So, ayan. Hinihintay ko na lang dumating yung ating, anong tawag dun yung sa Starbucks na ayun, travel organizer. So, ganito na lang pala yung mechanics mga sis para sobrang dali lang mga sis. Comment nyo lang sa baba yung Instagram account nyo. So, ayan. Pipili na lang ako dun kung sino yung pinaka best. Ano ba? Basta comment kayo kung anong gusto nyo sa next video. Tapos comment nyo na rin yung
ang tawag dito, yung Instagram account nyo para i-message ko if ever na kayo yung napili ko. Okay? So don't forget to subscribe, click the bell button below para ma-update ka sa aking mga bagong videos. And don't forget to follow me to all my social media accounts, especially sa aking Instagram account kasi doon ako nag-a-announce if ever na may mga ganap tayo dito sa YouTube. So ayan mga sis. So dito na natin i-end ang ating video. Bye!